tree and sit right under. Watch the ladybugs take flight. Try and catch a four-leaf clover. Everything is alright. Make it last as long. Magandang umaga sa lahat, bagong gala na naman tayo. Kung ganito rin lang kagandang tanawin ng bubungad sa'yo tuwing umaga ay talaga namang good vibes ang umaga mo. Andito nga pala kami sa Tondaligan Beach ng Dagupan, Pangasinan. Alam kong madami na sa inyo nakapunta dito sa napakagandang beach. Dito nga po kami napadpad sa Tondaligan Beach. One of the most visited places dito sa Dagupan, Pangasinan. 7 AM na po ito ng umaga. 7 AM po kami nakadating dito sa beach at pagkapasok nga po namin ay agad kaming sinalubong ni Kuya. Una nga po namin tinanong kung magkano ang cottage nila. At dahil dalawa nga lang po kami sa cottage, ang binayaran nga po namin ay 500 pesos. Time na binigay po sa amin ay 7 AM hanggang 2 PM nga po ng hapon. At sobrang sulit na po ng time na yon. Wala nga po kaming binayaran sa parking fee. At sobrang kampante din po namin dahil nasa tabi lang po ng cottage namin nakapark ang aming sasakyan. First time ko nga lang po makapunta dito sa Tondaligan Beach at talaga namang mapapatulala ka sa ganda ng dagat dito. Napakaganda nga din ng kanilang mga cottage at sobrang lawak. Perfect nga po ito para sa pampamilya at pambarkada. At kung gusto nyo pong magpa-reserve ay hanapin nyo lang po ang kanilang Facebook page. Ang presyo po ng kanilang cottage ay madalas po nakadepende kung weekend or weekdays po kayo pupunta. Ayan, at sobrang saya ko nga at nakapag-beach kami ngayon. Talaga namang ramdam na ramdam mo yung kapayapaan. Nakikita mo pa lang yung dagat, sobrang payapa, napaka-refreshing, basta masarap maligo. Wow! Sobrang kalmado nga po ng dagat at makikita mo kung gaano kaganda ang kulay nito. Blue na blue, kasing kulay yata to ng ulap po. Kitang-kita naman natin, hindi magkalayo ang kulay ng ulap at dagat. Grabe, stress-free to. Sobrang saya kapag ganito ang klaseng bakasyon. Kaya kung ako sa'yo, mag-beach ka na. Kung stress ka sa trabaho mo, tropa, ito na yung sagot mo, mag-beach ka. Sabi nga nila, habang malakas ka pa, gumala ka lang ng gumala. Collect memories. Kung napapansin nyo po, madami din pong mga boat dito. At isa nga po sa mga water activities nila, ang boat riding. Ayan po, kung mapapansin nyo po si Manong, yan, nagpa-park ng boat, nagpa-park. Yan, alam kong lalapit yan sa akin eh. 1, 2, 3, oh, diba? Ayan, sabi nga ni Manong, tinatanong niya kung gusto daw namin mag-boat riding. At ang bayad nga ng isang tao ay 100 pesos isa. Pupunta ka nga sa pond ng mga bangus, tapos pwede ka daw magpakain doon ng mga bangus. At 15 minutes na boat riding. Yan. Kaya sa mga interesado dyan, hanapin nyo lang si Manong at mag-boat riding kayo kasama ng mga barkada nyo. Sabi ko nga kay Manong, kapag kasama namin mga barkada namin ay magbo-boat riding talaga kami. At actually, lahat ng mga nandito, yung mga nag-offer ng boat riding ay sobrang babait nila. Lahat po ng mga nandito sa Tondaligan Beach ay napakabait po. Kaya naman, perfect talaga to sa mga taong ayaw ng mga crowded o madaming tao pagdating sa mga beach.
Dahil nabanggit ko na din po yung boat riding, madami din po ditong nag-o-offer ng day tour, overnight, open camping, at madami din po ditong mga hotels and restaurant na pwede po kayong i-accommodate. Bukod po sa boat riding, isa pang water activities nila ang island hopping. Kaya hindi po kayo maboboard dito dahil madami po silang mga water activities na in-offer. Bukod sa water activities, syempre hindi mawawala ang kanilang land activities mga katropa. Ito ay ang ATV rides, ayan, horseback riding, bikings, at saka beach campings. Yan, sa mga mahilig mag-overnight at mag-campings, marami po sila niyan. Kaya naman po, sulit na sulit ang pagbisita nyo dito sa Tondaligan Beach. Ayan, grabe oh. Ang ganda ng ulap. Blue na blue. Kaya naman, sa mga hindi pa nakakapag-beach dyan, ayain mo na mga katropa mo. Lalo na yung tropa mong stress na sa trabaho. Talaga namang magugustuhan niya dito. Yan, dumadami na din yung mga dumadating na turista. Ayan, kitang-kita naman natin na yung sikat ng araw. Gusto ko din i-share sa inyo mga katropa ang kaunting impormasyon about sa Dagupan, Pangasinan. Ang Dagupan ay tinatawag na World Bangus Capital. Dahil dito inaalagaan o pinoproduce ang mga masasarap na bangus. At ipinagdiriwang din nila ang Bangus Festival. Kilala din ang Dagupan sa masarap nitong food delicacies kagaya ng pigar-pigar. Kaya naman mga katropa, talagang mag-e-enjoy ka dito sa Dagupan, Pangasinan.
Kanina ang dami nating nakitang baby na alimango. Ngayon maghanap tayo ng mga alimango sa butas. Kasi nakita ko kanina, grabe ang dami. Tapos sa mga may butas sila pumapasok. Kaya try nating maghanap kung may mahahanap tayo. Pero syempre, pakakawalan natin yan. Medyo nakakatakot lang maghukay kasi anytime pwede ka nilang ipitin. Ayan, try nating maghukay-hukay. Baka sakaling may makita tayo sa loob niya na isang alimango. Kasi yung mga kanina, puro mga baby yung mga yon. Siguro pag mas malaki yung butas, baka mas malaking alimango yung lalabas. Ganun. Try natin kung may makikita tayo. Ayan. Karamihan sa mga nahukay ko kanina, walang laman. Kaya, di ko alam kung may mahahanap tayo. Kasi grabe, sobrang bilis talaga nila. O, ayan, may mga maliliit din. Kaya lang, ayun, merong isa. Pero yung iba talaga walang laman. Ayan o, ang liliit nila. Pero guys, hindi namin yan sinaktan. Talagang video lang namin yan. Ayan o, bibilis nila. Tapos ang liliit, ang cute. Yan, hinabol-habol ko nga eh. Para lang makuna ng video. Ayan, naghukay ulit ako. Baka sakaling meron ulit. Pero sa kabila, may mga naghuhukay din na ibang mga turista sa gilid namin. Meron ding mga naghuhukay ng alimango doon. Ayan. Mamaya iba na pala yung lumabas, no? Yan, jackpot. Medyo malaki to. Yan, nakahanap ako ng stick. Ang laki. Diba? Grabe, gulat na gulat nga ako dyan eh. Gusto ko lang talagang lumabas yun. Yan, kapag may mga butas pala dun sa sa mga buhangin, dun pala nagbabahay yung mga alimango, guys. Ngayon ko lang alam. Kasi akala ko talaga mostly nasa mga bato sila. Sa mga coral ba? Pero dyan pala sila nagbabahay din oh. Yan lang yung nag-iisang nahanap namin na malaki-laki. Siguro mas madami pa dyan na mga alimango na mas malalaki pa dyan. Ayan. Lumabas na. Ayun o. Diba? Bibilis nila. Agad-agad na pumunta sa dagat. Yan lang.